Reverend Father Lucas Sinok, ang libatidor. Uy. Pader, usa sa branches sa Philosophy, Pader. Pader. Pader, kining usa sa branches sa Philosophy ang saya sa bagbeing ontology. Ang usa sa magamit na ang material being o immaterial being. Si Kristo, ano naman ito yung material being? Subject to dito ang iyang pagkatao. So, ang iyang pagka-Diyos, immaterial being, not subject to it. Sakto na pa din. Ha? Sakto rin. Sa ito pa, wakay supa ka, ang Diyos, walay kamatayon. No. Okay din ba din? Magis ko tumi nga, ang Diyos, kanuna yung buhay, Roma 9:23. Pero Father, believe ko Father. Huwag na yung spiritual director mo. Nakakuan. Pero ang sugyot ni Father, may tungkol sa issue niya sa Palma. Yang ini tahod ng Branch of Grandes na sa gihatan. Ang punto, mission mo para yun. Lahi, kita ko kay Gaday Doctrine mo. Sa ito ba yan? Compulsory na pa rin ipadawat ng Gaday Doctrine. Muna akong pagkatana. Compulsory kina sa simbahan. CBCB niya. Dili man ang magisterium ang CBCB pa kaya magisterium naman ang Pope, all bishops. Di ba kalibitan? Di ba? Ako lang itandi. Namas katikisin mo ang Catholic Church pa din. Diyan po, Tiro. O, di ka mutan na ba din? Pero Lucas, o. Ang bitili nito, gatay naman, mag-isgot me, God is forever alive. Okay, Ako na. O yun mga Father, dili mamatay na. O yun siya ako sa kumpagkatanan. Sato pa. Nadaghan kay Pader. Kami, Pader, berarti debate naman. Okay. Sila po rabi po kayo. Ha? Pero believe me, open-minded ka, Pader. Open-minded ka. Okay, so sa to pa, kung nili, matod pa na Pader nga, compulsory ang Gaday Doctrine. Oh. Tinawala. So, mo ta kung pagkatana sa branches philosophy nga, o yun si Pader. Bili mo na yun. Ikaw pa? Oh. Okay na. God is alive. God died. God is alive. Wala natin basa na ito. Pero wala pa din na ang kining na ang sa Sibugron, nabaliw pa din nga simply God died literal versus God died, God cannot die. But studied with profound humility and optimism, according to the Dr. Gaday Sexual Catechesis proposed in the CBC. Kunya, ang promulgate sa magisterium pa din ang Catechism of the Catholic Church ni John Paul II with the College of the Doctrinal Episcopal na naman dito nga mamatay mabasa nga Gaday Doctrine. Yan, ang isang number 86 nyo ang ulong sa Diyos, superior sa magisterium. Pero na number 86 sa 66, ang naman. Hindi, ma-mention pa din naman si Sisson. Pwede ma-mention sa Catechism of the Catholic Church. Pero, pwede man ma-ipagutanan mo ka din. Ako ipagutanan niya.
Papa, wala. Sabi ko, being the values of Christian, they are part of the religion. part of the system. Pero, muna na, ulo mo sa kalir. Pero, mag-istok na, na yung mga tanan. Ako may awayon, doon ako magpapasa. Ano ako may awayon? Pero grabe mo nang atake sa akong withdraw mga ganun literal versus God kinatay naglatugin mo ganun. Gusto mo ito kung ibuhat? Okay ito? Forever debate. Why unong-unong? Wala mo may mention ng figurative ba rin? Wala mo yung mention kay gaday literal. Ilan lang ipakapinan ng figurative. Kaya programan naman di man gaday. God kinatay. Oh, God cannot die. No person is right mind naman yung naanday sa mataas ka. Sa Biblia ba din ba? Na, ang kita mo ba sa kanila na Diyos, hindi mo ba? Huwag ba kayo mabasa ba din lang? Ang Diyos na matay. No person, it is Catholic. It is right mind naman yung namatay. Oh. Pero kada nag-state of God died isn't theological. That needs to be expounded. No, on the Tatlo pa sa basis. din. States na siya. Sato pa pa Ayaw din. kinapigurative. Sato pa pa din. Ayaw. Sato pa, ang mga theologian sa ni pahayag ka ng gaday literal. Mga theologian sa magkabani mo. Ano po ang literal? Ang gaday ba? Hindi yung kapatang literal. Ang mga theologian, di ba man ang Father Francis Bidiga sa mga dialogue ni nga ang ano na yung mga pipila ka theologian sa nag-iskutan ng gaday. Sato pa, pader, din ang simbahan. Ay, mga pipila theologian. Madang para sa council. Secretary Anong council of God parer? Kung itandin mo sa katekisim of the Catholic Church, kaya ganing ako lang ko, marar. Pare ko marar. Ang katekisim of the Catholic Church parer, i-promulgate ni John Paul II October 11, 1992. Bukas sa inyo. conflict between the councils of the church. Anong wag nag-mention doon sa katekisim of the Catholic Church? Ang katekisim council of God. Itong the strictest of God, di ba may mention? The Second Vatican Council is not a dogmatic council, it's just a council. The council, the Second Vatican Council, did not ratify the dogmatic. O ba? Ano din Holy Trinity? Dogmatic mo na naman sa katekisim of the Catholic Church. So nagtuturo sa nagtutma ang katekisim of the Catholic Church. The pueblo o bugma, Oh. kuha mag-define. Yes, meron niya pa din ba? Ang pagka-Diyos ni Jesus Cristo, may namatay. Pero ang pagka-Diyos sa Amahan, huwag mamatay. Pero sa San Juan 10:30, si Cristo ang Amahan, usarap. Sa ato pa to. Kaya na naman eh. Tao Namatay in sila yan. Namatay sa mamatay pagmamahal. ng Diyos as God. Kisabay. Isakit sa tawanan. Hindi siya mamatay. Ayun eh, pader, nakasabot ko sa Kasama sila, di ba? site nila ni Ramon, anak, uban pa, na ang second level person. Okay. Siya pader nga, wapay ka ng kuwan tao nga insulting na namatay ang Diyos. Sa ano pa, yung malumanang pader, God died as man sad. Kung mauna inyong maluganan, mauna sa naamo, yung ano, nagkakay Sa mga Pilipinas, si Cristo, ako lang tayo sa iya, tao, di ba? Oo. Ari haram din ang katuganan. God died for human nature. Ano ba yung Ini padero. Ang proper subject sa site sa kada literal, ang second level person, may proper subject. Pero ang with the divine nature, na naman na the divine nature with the second divine person with the divine nature from all eternity. Yan ada ang second divine person with the divine nature. Sawa pa siya magpagkatao pa din. Pagkabos hustong panahon, John 1:14. The second divine person with the divine nature from all eternity. Sa noon, si Oh, in the fullness of time, he assumed in human nature in order to die.
John 1:14. Diha nagaligas ang mga simple, ano man, paglansa ng Kristo sa cross, lansa na may physical body. Karon, being God joined His humanity, but did not deserve the damage. Nagpabiling niya pang lipo sa pero, niya karon ang pirada suban, ang subject matter, ultimate subject, divine person man. O man na. The subject of the act. O, muli. Pero, why mabasa nga, divine person died literal? Oh, wagos, Divine person. basa, oh. Dili lagi. No. Kada pong literal, it has to be expounded at least. Bisag wala pa literal pa der, divine person died, huwag kita makita sa libro sa simbahan Katoliko Roman. Ha? Na? Divine person died? Wala kung the strictest sense. God died. Wala yung makita. Word for word, wala. Sige. Islam. O, sige. Sa katong naay mo makanganay mabasa na gaday. Divine person. Ang divine person lagi, divine person namatay. Sa ato pa, lakti pagkastudya, ang humanity o divinity namatay yun. Oo. Ha? O, lagi mo man sa katumuan. Di, I-predicate, doon pa sa sama. Wala kita. Wala kita. It has to be. Grammar man na pa rin sa 466. Grammar na. pasabot, na-appeal yun ang divinity. Sira ko. Ang divine nature ba? Sira ko. Pare, Pader Lucas. Pader Lucas. Oh. Muna, Pader nga. Forever debate, Pader. Pero, magpadayon, wagay nga nga. His action proper to his human nature, should always be predicated to his divine person as Ano the ba rin? subject of the act. Ano? Period. Divine person, Diyos sa Pader, dili. Okay, brother, we are talking about person and nature. Diba? Divine person, Diyos sa Pader. That is an ontological, ontological sense. Kailangan kayo mo specific about nature of person. Kung topic naman, Oh, lagi, Pader. Yun magkakanina ka. ayaw lagi. Ito kanina sa term na kinahanglan ng spousal mo. Because or lack of knowledge of philosophy and of metaphysics and theology, bawal na Haktog yun kay. Kuhan man. Kay, paminaw na ko si Pader. Pader, ang explain ko gamay sa usa sa branches philosophy ang saya sa about being ontology. Nga ang Diyos immaterial being ni. Nato ba immaterial being? Wala ba na problema? Not subject to it. O yun. Wala kita sa akin. Wala problema. Wala problema. Wala problema, Pader. God as God. Pero bakit natin look pa rin to his nature? Oo, sakto kita eh. Kaya ang namatay ang divine person, ang divine nature wa. Usama na ka irehis mo, Pader. Hindi na ba? Oh, Nana sa fundamental sa Katolik ba? ang hindi na ba? Oh, si Kristo namatay. Okay ng termino nga, Pader. Christ dead on the cross. Okay ko na. Oh. Si Kristo namatay. Dugma na, 184. Ano kasabot ko ninyo? Sa iyang pagkatao. Pero kung kukumata niya, wala problema. Ano man, si Kristo is not only human. He is a divine person. Oh. Church of Static Union, kinahanglan siya. Ang iyang yes, Laro na yung Padero? Tawa. Oh, Brad, laro na yun. Ang Diyos yung mamatay. God ka natay. Nalagi siya. Oh, laro yun. Mamatay. Ang Diyos mamatay. Huwag tayo mabasa. Pero na tayo mabasa nga ang Diyos. Ang God as God. O yun ang isang God ka natay. Klaro kayo, no? Oh, korte, klaro ha. God ka natay. O yun sa Pader. Kaya Pero divine kung- person died literal. Oo. Di mabasa sa libro sa Katoliko. Oh, wala basa.
Tayo. Kaya nag-ulis na rin, sige Pader. Tuloy Pader, kaya gabi na. Salamat eh Pader. Magbisita Pader, Rever Pader Lucas Sidop. Katolik Petibender nga siya nga pare. Oh, ato ni amigo. Ano lagi, joke ako ba yan? Sila yung pangutan na Pader. Nahasol mo si Pader, siya pinupag sa kawan. Ah, nakasal. Oh, bira.